Kumusta mga ka-J3? So, repair time tayo ngayon papuntang Bukawi, Bulacan. Doon kay Sir Brian. Brian ba yon? So, ang problema ng bendo niya ay connected daw pero no internet access or connected pero without portal access. Hindi ko makuha sa kanya kung alin sa dalawa yon ang trouble. So, syempre, hindi mawawala ang aking one and only. Yan. So, para matapos na tayo, tara! Samahan nyo ako may mag-actual repair. A few moments later. Okay, nandito na tayo sa bahay ni Sir. Ito yung bendo. So, yan. So, check na natin kung ano yung i-repair natin. So, check natin kung anong error ng kanyang bendo. So, connected ako. Random. So, sa main muna tayo. Main. Okay na.
naman. Tapos try natin mag-insert coins. So, yun nga, parang ano nga siya, reflashing. Hindi siya makapasok sa portal, pero try natin sa kasi po may indoor si sir and then may outdoor yata. Hindi na namin matandaan, matagal na po kasi na order to. So based dito sa nakikita ko ay ano siya, yan, connected siya, pero ano, ang dami na pala ni sir, ano, nag-upgrade na pala si sir, ang dami niya ng antena, oh. Sa dalawa, tatlo na po yung AP niya. So check natin actual sa loob. So ayan, nagtry tayo magpalit ng USB LAN. Working yung USB LAN niya, and then yung USB LAN na nilagay namin ganun din, pero still connecting pa rin siya. So ang second ano namin trouble na gagawin is magpalit ng SD card. So try natin. So ayun mga ka-J3, nagpalit na tayo. Ito na yung old SD card ni sir. And then ayun na yung bago. So try po natin kung mag-o-okay na yung ating connection. Malalaman dyan sa ano. So mga ka-J3, confirm reflashing ang error ni sir. So try natin ibalik yung kanyang USB LAN. And then try natin kung makaka-connect siya. And then check natin. Ito muna. So activate muna natin yung kanyang license. So wag po kayo mag-alala mga ka-J3 pag ang inyong software ay bagong reflash and then hindi ma-detect ang license. Ibibigay po natin sa inyo yung kopya kung wala pa po sa inyo yung ownership. Pero kapag nandyan na po sa inyo yung ownership, tuturuan po namin kayo kung paano i-activate ulit. Kasi po wala naman pong problema kung kailangan natin i-transfer or reactivate ang ating license. Naka-sir ba yung ownership? Ano ko? Nasa atin. So ayan, so na-activate, na pasok na, and then check natin ang kanyang license kung working pa rin ba, dahil nag-reflash lang po tayo. So ayan, okay na. So activated na siya, and then try natin mag-insert coins. So mga ka-J3, ito na. Finally, yan. Naging okay na yung bento ni sir. So sinulat ko dito kung ano mga naging error. Wala kasi si sir. Yan. So ayan, working na siya. Kaya lang napansin ko po medyo mainit na yung board. And then ang naging error sa ngayon po na encounter namin ay dumaan kasi, may multiple AP kasi si sir, dalawang outdoor, isang indoor. So dumaan yung line ng outdoor sa tenda na indoor. So parang may problema na po yung tenda, kasi pag doon po kinukunik yung USB LAN, on and off ang connection niya. So bypass po muna nga namin ngayon si indoor, nirekta namin siya sa isang outdoor. So working na siya, papakita ko. And then nagpalit din pala tayo ng mga set, mga pin set. So ito, so ayan po yung pin na pinalit natin, and then okay na si bendo, working na. So ayan yung loob niya. Yan, so yan yung nagpalit kami ng USB LAN. So good luck po ulit sir, maraming salamat po. J3 Piso Wi-Fi Builder po, bye bye.